Panahon na para maging aware tayo sa mga nangyayari sa buong mundo, lalong-lalo na sa mga pagkain natin. Ito pala ang dahilan kung bakit biglang nagtaasan ang mga prime commodities, lalong-lalo na dito sa mga ulam natin, mga karne, manok, itlog, harina, bigas. Pero bago tayo magpatuloy mga tol, tulungan nyo naman ako maikalat itong video na ito para maging aware mga tao, lalong-lalo na tayo mga Pilipino. Ngunit bago kayo pagpatuloy ang pag-share sa inyo ng kabuuan ng ating video, pasuyo naman, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-hit na rin ang bell all icon para wala kayong mamiss ng mga kwento at mga balita dito sa ating channel. Dahil dito walang tago-tago, dito personalan kung personalan, basta katotohanan lang. So yan nga mga tol, itong ipapakita ko sa inyo ay napakahalaga sapagkat para maging aware tayo o may alam tayo sa mga nangyayari. Upang hindi tayo malinlang, katulad na lang ng hindi ako nagpatusok o nagpaturok ng bakuna dahil ayaw kong maging parte ng human experiment na hanggang ngayon ay eksperimento pa rin ang bakuna. Alam ko na yan matagal na dahil yan nakasulat sa mismo ang mga plano nila sa librong Committee of 300. Way back of 1990s, 1994 yata yun, nabasa ko yun, maliit pa ako, parang second year high school o third year ako ganyan, nabasa ko yung libro na yan. Kaya alam ko at aware ako sa mga plano nila. Alam nyo, ito ang dahilan kung bakit biglang nagtaasan ng mga bilihin, lalo na ang pagkain natin. Idadahilan nila, dahil tumaas ang fuel, gas, gasolina, krudo, na siyang dahilan daw ng pagtaas ng prime commodities natin. Ngunit hindi po yan ang totoo. Ang totoo na nililinlang na tayo, pinapataas ang presyo ng mga pagkain, lalo na mga karne, bigas, itlog at kung ano-ano pang mga primary needs ng tao. Ang dahilan ay upang hindi na natin kayang bilhin ang mga yan, lalo na ang karne. Dahil mismong nakasulat yan sa Agenda 2030 na hindi nila tayo pakakainin ng mga pagkain ating nakasanayan. Bagkus pahirapan nila tayo sa taas ng presyo ng mga bilihin na kung saan ang mga elite lamang ang tanging makakakain ng mga pagkain ating nakasanayan. At tayo ay kakain na lang ng mga insekto, mga uod, bugs at kung ano-ano pang kinukulture nila sa mga laboratory ngayon na siyang pampalit natin sa protina na nandyan sa mga karne. Nakasulat mismo yan na you will own nothing but happy sa Agenda 2030 yan ha. Sa kasalukuyan mayroon tayong mga lugar sa Amerika na pinagbabawal ng pagkain ng mga karne at tanging ang mga insekto na lang ang binibinta sa market para pampalit sa karne. Alam nyo ba kung ano ang kanilang unang ginawa? Itong mga gobyerno natin, lalong-lalo na ang mga agricultural department sa mga bansa ay sinisira nila ang mga produksyon ng mga pagkain. Pinapalaganap nila ang African swine fever sa mga manok, yung bird flu, para maubos ang mga karne at para di na mangitlog ang mga manok. Para di na mangitlog ang mga manok, pinagtuturukan nila ng bakuna. Ngayon, nangyari na nga ang lahat. Ito na, meron na tayong mga artificial na itlog, mga harina, mga bigas, mga bags at halos lahat ay artificial na. Pinagpapatay ng mga taga-agriculture department ang mga manok, baboy para magkaroon ng shortage sa mga karne at itlog. Akala nyo may katotohanan yung pagpapakalat ng Department of Agriculture sa atin sa Pilipinas na mayroong African swine fever? Hindi. Kaya nila pinagpapatay ang mga baboy, manok, kahit wala man lang mga sakit at yung iba wala pa mga sintomas dahil gusto nilang magkaroon ng shortage ng mga karne. Kung naaalala nyo, sa Cebu na lang ngayon ang may pinakamaraming karne ng manok at saka baboy dahil napigilan ni Governor Ben Garcia. Kinasuhan niya ang mga veterinarian ng Region 7 dahil nga sa pagkakal nila massively. So darating din ang araw na kailangan nating iparehistro sa mga Department of Agriculture ang mga alaga natin. Kahit aso, pusa, manok, kahit panabong natin, kahit rabbit, basta lahat ng mga hayop na alagaan natin, ipaparehistro natin yan. Ngayon, tingnan nyo kung ano itong pinagagawa nila sa atin. Pinaglalaroan nila ang mga buhay natin. Kahit itong ating Pangulo, puro New World Order ang bunganga. Kaya puro tuloy pahirap ang naranasan ng mga taong bayan. Ito mga tol, panoorin nyo para maging aware kayo at para maiwasan natin ito. Kaya mas mabuti pang mamundok
magtanim ng saging, kamuti at kung ano-ano pang pagkain na walang halong kimikal. So panoorin nyo ang ating video mga tol. In your kitchen. Now look at this rice, baby. There's bits and pieces of melted plastic in there to keep it looking fresh. And what about that baby food you've been giving them babies? Girl, take that magnet and let's see how many rocks you feeding your baby. That's a rocky ass mess. Take them supplements and put them in the oven, roasty, toasty, and you gonna see that them synthetic supplements burn while the natural ones won't. Now for those juicy steak lovers, girl, this is not fat. This is glue. Now what about everybody's favorite ice cream, girl? That lemon gonna expose, girl. So if you trying to wash your mouth out with soap, girl, you've been doing it for years. Now let's expose this milk with some seaweed. It's gonna show that there's rice water in your milk. And turn that thing right on blue. Girl, no, pure milk does not change colors. And mixing oil and water together, girl, it's gonna expose this sweet potato. Now go on and dip that cotton ball in that water mixture and you will see that there's dye to cover up that old food, girl. And what about that cheese you placing on them kids' sandwiches and letting them go off to school with? Girl, you might as well send them off with a plastic sandwich. Manufactured food environment. Where these cotton candy grapes are manufactured. Broccoli is manufactured, it's a man-made vegetable. These are apples for the modern food environment, which are manufactured. Where you got these massive blueberries manufactured by these R&D companies. You got organic bananas, the same size as a cucumber. Tomatoes are also manufactured, lacking the nutrients that they used to have. Where you have super sweet pineapples, not super sweet because of nature, but it's manufactured. Potatoes used to be the size of chickpeas, now they're manufactured to be massive, because you pay for it based on its weight. Watermelons used to be tiny, now they're massive and they're seedless. Where do you think these whole wheat breads are made? Manufactured with sugar and vegetable oil? Our cooking oils are manufactured. Vegetables do not make oil. This oil is not made of these vegetables. And then you got all this stuff manufactured to be addictive, delicious, and convenient. Saying the government has created weather tampering techniques so that the quote New World Order will be able to starve millions of Americans worldwide. Millions of Americans and to control the rest. Yes, sir, and that's my belief. As bizarre as that sounds, if somebody had told me that equipment even existed 10 years ago, I would have thought they were nuts, sir. And at this point in time, we have all the documents to prove it. And if you think that 85 tornadoes takes place in the middle of our growing area by simultaneous accident, I'm sorry. With the equipment that's already set up internationally, and as bizarre as that is, it is proven and documented. We will supply you with those documents. As bizarre as that is, I would say that weather wars, and this is quoting actually Senator Claiborne Pell himself, that they are the greatest weapon ever created in the world, and that's the senator's own statement. So yes, I do stand on that. Thank you, Mr.